Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa baad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Panibagong aaral na naman ang tatalakay natin ngayon. Ito ay ang tungkol sa mga alituntunin ng Al-Gusl. Unang pagligo. Una, <coughs> ipapaliwanag natin dito ang kahulugan ng al -Gusal. Ang gusal ay ang uh, pagdaloy ng tubig, ng malinis na tubig sa lahat ng bahagi ng katawan ng may kasamang uh, layunin sa paglilinis para sa Salah. At ang uh, tungkol naman sa pagkalehitimo, mo, o di kaya ang patunay na ito ay nasa batas ng Islam, sinabi ng Allah subhanahu wa taala sa Surat Al-Ma'idah ayah ika-anim, wa in kuntum junuban fatahharu na ang ibig sabihin nito kung kayo ay nasa kalagayan ng junub ay kailangan ninyong maglinis na ang ibig sabihin ng paglilinis dito ay ang pagligo ngayon ang isusunod natin dito nga uh, ipapaliwanag ay ang mga tungkol sa mga bagay na kung saan kinakailangan ang pagligo o di kaya ang pagiging obligado ng pagligo una ang paglabas ng punlay o similya. Ang paglabas ng similya ay isa sa mga dahilan na nagiging obligado ang pagligo. Maging ito ay sa babae o sa lalaki, natutulog o gising, sinasadya o hindi sinasadya, basta't pag lumabas ito, kinakailangan maligo o ang pagligo ay obligado. Sapagkat ang propeta sa lalay salam ay uh, iniugnay niya ang alituntunin nito sa kapagka nakita yung similya, yung tubig. Kaya tulad ng na sinabi natin, sa paglabas nito, sinasadya, hindi sinasadya, natutulog o gising, kinakailangan maligo. Pangalawa, na dahilan na ang pagligo ay obligado ay ang uh, pagpasok ng ari ng lalaki sa ari ng babae. Ito may uh, may lumabas na similya, o wala, kinakailangan maligo. Iba ang alituntunin ng uh, pagtatalik ng lalaki sa kanyang asawa dahil ito ay nakaugnay sa pagpasok ng ari ng lalaki sa ari ng babae na kahit walang lumabas na similya, kinakailangang maligo sa madaling sabi kung ito ay uh, nagkadikit lang hindi kinakailangang maligo ang ilan pa sa mga dahilan na ang pagligo ay obligado ay ang pagtigil ng regla ng babae o di kaya yung dugo na lumalabas sa babae sanhi ng panganganak kaya kung kailan tumigil ang dugo ng regla ng babae o di kaya ang dugo ng nifas, yung babae nga uh, kapapanganak, dito kinakailangang maligo. Ayon sa mga naiulat na mga hadith, kaya itong uh, haid at saka nifas ay iisa lang yung alituntunin. Ang ilan pa sa mga dahilan na nagiging obligado ang pagligo ay ang uh, pagkamatay. Ang ibig sabihin, kapag ka namatay ang isang Muslim, ito ay uh, obligadong paliguan. Ayon sa naiulat ni Ummu Atiya al ansariyah sumakanya nawa ang kaluguran ng Allah. Siya ay nakapag-ulat an Ummi Atiya al ansariyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakala alayhinna hina tuwfiyat Fakala, faqala igsilnaha thalathan aw khamsan aw akthara min dhalik idha ra'aytunna nang ibig sabihin nito ang propeta sallallahu alaihi wasallam o ang sugo ng Allah minsan ay pumasok sa kanila nung mamatay ang kanyang anak na babae anak ni Ummu Atiya al-Ansariya ang sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam paliguan niyo siya ng tatlong beses o di kaya ng limang beses o higit pa dito kung yun ang pagkaakala ninyong mas mainam kaya ang pagpaligo sa isang namatay na muslim ay isa sa mga obligadong gawin na isinasatungkulin sa mga taong naiwan niya. Ang ilang pa sa mga dahilan na nagiging obligado ang pagligo ay ang uh, isang di sumasampalataya na kapag ka ito ay uh, yumakap sa Islam. Matutunghayan natin dito ang naiulat ni Qais ibn Asim عن قيس بن عاصم رضي الله عنه لما النبي yakapin niya ang Islam si Qais bin Asim siya ay pinag-utusan ng propeta sallallahu alaihi wasallam na maligo ng uh, tubig at uh, kampur. sa sinabi niya nga, siya ay pinag-utusan ito ay uh, pahiwatig na ang isang taong yumayakap sa Islam ay kailangan ng maligo. Ito ang siyang pinakatumpak ayon sa mga opinion ng mga scholar kahit pa man may nagsasabi na hindi siya obligado pero mas tumpak at mainam na naliligo ang isang taong yumayakap sa Islam. Ang ilang pa sa mga kadahilanan na ang pagligo ay obligado ay ang pagligo sa araw ng Juma. Ito rin ay ayon sa pinakatumpak at mainam na opinion ng mga scholar na ang pagligo sa araw ng Juma ay obligado. Kahit pa man may mga ilang grupo ng mga scholar na nagsasabing ito ay hindi obligado, pero ang pinaka mainam at tumpak ay ang maligo sa araw ng Juma bilang isang tungkulin. Ang susunod natin tatalakayin dito ay ang tungkol sa mga sunna o mga karagdagang kabutihan sa pagligo. Kung isa sa alang-alang natin ang pamamaraan ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa pagligo, marami tayong matutungayan dito na mga kalugod-lugod na mga gawain sa pagligo. Una, ang paghugas ng dalawang kamay ng tatlong beses. At uh, pagkatapos ay uh, huhugasan ang ari. At pagkatapos ay uh, maggudo ng tulad ng paggudo sa sala. At dito ay uh, maaari niyang uh, hugasan ang kanyang uh, dalawang paa sa bandang uli kapagka siya uh, tapos na sa pagligo. Pagkatapos ay uh, bubuhusan niya ng tubig ang kanyang ulo ng tatlong beses kasama ang pagkuskus nito upang uh, dumatal ang tubig sa balat o di kaya sa anit ng ulo. At pagkatapos ay uh, bubuhusan niya ang lahat ng kanyang katawan. Una ang uh, kanang bahagi pagkatapos ang kaliwa. At uh, kasama na yung uh, pagpunas niya sa kanyang kilikili, tainga, sa pusod at ang... Uh, mga daliri ng paa. At uh, maaring uh, hilurin ang dapat na hilurin sa mga parte ng kanyang katawan. Dahil dito, ang pamamaraan ng pagligo, ang tinutukoy natin na pagligo dito, ay ang uh, pagdaloy ng tubig sa lahat ng katawan. Sa lahat ng katawan. Pataas, pababa. Yan ang uh, isa sa mga saligan ng pagligo. ayang Dumatalan tubig sa lahat ng bahagi ng katawan at ang ikalawang saligan ng pagligo ay ang aniya, ang intensyon. Kaya kapag ka nagawa ito ng tao, bago siya maligo ay nakapagtakda ng kanyang layunin sa paglilinis at uh, binasa ang buong katawan, kahit pa man siya nagsimula sa ibaba, pataas, o di kaya nagsimula sa taas, pababa, o alin na sa bahagi ng kanyang katawan, ang inuuna niya, ito ay masasabi pa rin, wastong pagligo. Subalit kung uh, susuriin natin ang pamamaraan ng pagligo ng propeta sa Islam, ito yung tinatawag na tumpak at kumplitong pagligo. Kaya uulitin natin ang pinakakumplitong uh, pamamaraan ng pagligo. Una, kinakailangang itakda ang intensyon sa puso sa pagligo. Pagkatapos ay uh, hugasan ng dalawang kamay bago ipasok sa tabo lalong-lalo lalo na kung uh, ang tao ay uh, galing sa pagtulog. Pagkatapos ay uh, aalisin ng lahat ng marumi sa bahaging masila ng katawan ng tao, kaya hugasan ito ng maigi. Subalit, uh, huwag niyang uh, ulit-ulitin ang uh, paghawak sa kanyang ari nang gayon na, ay uh, hindi masisira ang kanyang hudo, kung siya man ay maghudo. Linisin niya ang, uh, ang kanyang kamay pagkatapos siyang malinis ang masilang bahagi ng katawan, pagkatapos ay uh, magwudu siya ng tulad ng pagudu sa sala. Hugasan niya ang kanyang ulo ng tatlong beses. Siguraduhin nga uh, umabot ang tubig sa anit ng kanyang ulo. At uh, bubuhusan ng lahat ng kanyang katawan. Uunahin niya ang bandang uh, kanan at susunod ang uh, bandang kaliwa at gayon din yung mga lalaking makakapalang balbas. kailangan uh, mabasa ng gusto yung anit na kanilang uh, baba na sinisigurong mababasa ang lahat ng uh, anit na kung saan yung tinutubuan ng mga balbas. Gayun din yung uh, mga kilikili na may balahibo, kinakailangan ding hugasan ng maigi. At pagkatapos ay uh, umurong siya ng konti sa kanyang kinatatayuan, hugasan ng uh, ang kanyang mga paa bilang pagtulad sa propeta sa Islam dahil ganito yung ginagawa ng propeta sa sallam sa kanyang pagwudu ay kinagawa uh, ginagawa niya yung pag sa dalawang paa ay uh, inilalagay sa bandang uli ang susunod na tatalakay natin dito ay yung tungkol sa mga ipinagbabawal sa taong uh, nasa kalagayan ng junub sinabi natin ang junub yung tao na matapos makipagtalik sa asawa tinatawag na Junub. Kaya Alamin natin dito kung ano ang mga bagay na hindi dapat ginagawa ng taong nasa kalagayan ng junob maging lalaki man o babae. Ito ay binahagi ng mga scholar sa dalawang bahagi. Meron yung uh, una. Ito ay kanilang uh, pinagkaisahan. Itong uh, babanggitin natin una ay uh, pinagkaisahan ng mga scholar na kinakailangang uh, iwasan ito ng taong nasa junub. Una, ang sala Bawa sa taong nasa junub na magsagawa ng salah. Hanggat hindi siya nakakapaglinis, huwag siyang magsasagawa ng anumang uri ng sala o pagdarasal. Dahil sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayuhal ladhina amanu, la takrabus salata, wa antum sukara, hatta ta'lamu ma wa wala junuban, illa Abiri sabil hatta tagtasilu. Surat An-Nisa aya 34. Na ang ibig sabihin ng talatang ito, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Surat An-Nisa aya 43, o kayong mga sumasampalataya, huwag kayong lumapit sa sala habang kayo ay lasing upang sa kayo na ay, uh, mapagtanto ninyo ang anumang sinasabi ninyo. Gayon din ang uh, taong nasa kalagayan ng junub. Hindi pwedeng lumapit sa sala. Maliban na lamang yung taong dumadaan lang, halimbawa sa, sa masjid, sa moske, dumadaan lang siya, hindi siya tumitigil. Kaya dito sinabi ng Allah SWT, Hatta tagtasilu, hanggat hindi kayo nakakapagligo. Nang ibig sabihin ito, hindi pwede magsagawa ng sala ang taong nasa junub. At ito ay uh, pinagkaisa ng mga scholar, nagkakaisang uh, sila na bawal magsala ang taong nasa junub. Pangalawa, na ipinagbabawal sa taong uh, nasa junub ay ang pagtawaf sa Kaaba. Likawlihi sallallahu alayhi sallam, inna magtawaf bil bayti salah, katutuhanan ang pag-ikot sa Kaaba ay salah, pagdarasal. Tulad ng sinabi natin, hindi pwede magsakawa ng sala ang taong nasa junob. Dito sa sinabi ng propeta sa salam, tinawag niyang ang pagtawaf sa kaaba ay sala. Kaya hindi pwedeng magsakawa ng tawaf sa tahanan ng Allah kung hindi nasa ganap na kalinisan. Ang uh, ikalawa ay yung mga babanggitin natin dito, nagkakaiba ang mga opinyon ng mga scholar dito. Una, ang pagbasa ng Quran sa pamagitan ng uh, memorya. Ang ilan sa mga scholar ay ipinagbabawal uh, e nila ang taong nasa junub na magbasa ng Quran. Samantala, ang iba sa kanila ay uh, e pinahintulot ang pagbasa ng Quran sa taong nasa junub. At uh, ito yung pinakatumpak at mainam dahil uh, ito yung uh, isinalaysay ni Al-Bukhari bilang pagbibigay sa laysay ayon sa naiulat ni Ibn Abbas radiyallahu anhuma na nakikita niyang walang masama sa pagbabasa ng Quran sa taong nasa junub. At uh, ito ay tumutugma sa pangkalahatang pahiwatig ng hadith ni Aisa radiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi sallam kana yadkurullaha ala kulli ahyanih sumakanya nawa ang kaluguran ng Allah siya ay nakapagulat si Aisa nang ang sugo ng Allah sallallahu alayhi sallam ay lagi ng sinasambit ang Allah sa lahat ng kanyang sandali. Ang ibig sabihin, walang pinipiling kalagayan ng propeta, maging sa junub o hindi, ay nananatiling sinasambit ang ngalan ng Allah. Ayon sa pagkalahatang kaulugan nito, kasama na yung pagbasa ng Quran. Subalit, mas mainam na ang taong nasa junub o di kaya yung babaeng nasa buwan ng regla ay umiwas sa pagbasa ng Quran hanggat maari. Pangalawa yung paghawak ng Quran. Ito ay katulad din ng sa una, nagkakaiba rin ang mga scholar dito, Maari bang hawakan ng nasa junob ang Quran o hindi? Ganon din yung babaeng nasa buwan regla. Isa lang yung uh, alituntunin nito sa nauna nating nabanggit, yung pagbasa ng Quran, paghawak ng Quran, mas mainam na hanggat maari. ay uh, iwasan ang magbasa ng Quran, ang humawak ng Quran, ng taong nasa junub, o di kaya yung babaeng nasa buwan ng regla. Ang pangatlo ay ang uh, pananatili sa masjid. Dito nagkakaiba rin ang mga opinion ng mga scholar. Na may nagsasabi sa kanilang, pwede. Meron na naman nagsasabi na hindi pwede. Pero ang pinakatumpak at mainam ay yung nagsasabing pwede na manatili sa masjid ang taong nasa junub. Kaya lang, mas mainam na magwudu siya. Kung hindi man siya makapagligo, magsasagawa siya ng wudu kung nais niyang manatili sa masjid. Lima sabata, Anata Ibn Yasar, kala, Ra'aytu rijalan min ashabi Rasulillah sallallahu alayhi sallam yajlisuna fil masjid wa huwa mujdibun ay ala janabah. Naiulat ni Ata Ibn Yasar, na sinabi niya nga, nakita niya ang mga kalalakihan ng ng propeta sa salam na nakaupo sa masjid habang sila ay uh, nasa kalagayan ng junub pero sila ay nagudo ng tulad ng wudu sa sala ang pinakahuling uh, tatalakay natin dito sa mga lituntunin ng pagligo ay ang uh, mga kusang loob na pagligo ibig sabihin hindi obligado una ang pagligo ng taong naghugas ng patay mas mainam na siya ay maliligo sapagkat sinabi ng propeta sa sallam, "Manggasala maitan falyagtasil, waman man hamalahu falyatawadda." Nang ibig sabihin nito, sino man ang naghugas ng isang patay ay kailangan niyang maligo at sino naman ang nagdala nito ay kailangan niyang magwudu. Pero ito, hindi siya obligado, kumbaga, mas mainam. Pangalawa, ang pagligo sa araw ng Eid. Wala rin naman napatunayan sa mga salita at gawain ng propeta sa Islam, kaya lang sa mga kasamaan ng propeta, yung mga sahaba, maraming napatunayan sa kanila na ginagawa nila ito. Kaya naman ang mga scholar ay uh, dinagdag ito sa mga karagdagang uh, kabutihan na mas mabuting maligo sa araw ng Eid. At ito ay uh, ikinukumpara sa pagligo sa araw ng Jumaa. Pangatlo, ang pagligo sa oras na magsuot ng ihram, maging ito ay hajj umrah. Lima sabata anin nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, annahu tajarrada li ihlalihi wagtasal. Dahil na rin sa napatunayan sa propeta sallallahu alayhi sallam, nang siya ay uh, magsuot ng ihram ay naligo. Ganon din yung pagligo sa pagpasok sa Makka. Ay uh, isa rin mga naibibilang sa mga magagandang uh, pagligo ay ang pagpasok sa Makka. Gayon din naman yung babaeng nga uh, walang uh, Tikil ang uh, pagdurugo, lumalagpas na sa takdang araw ng kanyang pagreregla pero meron pa rin uh, lumalabas na dugo. Ito'y tinatawag na almustahada. Kaya ang alituntunin naman ito ay uh, kinakailangang nagudo sa bawat sala o di kaya maligo sa bawat sala. Maaari din naman uh, pagsabayin, alimbawa yung duhur at saka asars sa isang pagligo o di kaya magrib at isya sa isang pagligo at yung sa pajar ay uh, isang pagligo. Ito ay uh, tumutukoy lamang sa mga babaeng yung mga may problema sa pagreregla na kahit uh, lagpas na ng kanilang uh, takdang araw sa buwan ng regla ay nananatili pa rin may lumalabas na dugo. Gayon din ang, uh, ang pagligo pagkatapos ng pagtatalik. Mas mainam na magudo o di kaya maligo upang uh, manumbalik ang kasiglaan ng katawan. Ang uh, karagdagang pang uh, nais natin banggitin dito ay ang kapagka nawalan ng malay ang tao ito ay naibibilang din sa mga magagandang uh, pagligo na kinakailangan maligo lima sabata ani Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu aghma aw dikaya annahu ughmi alayhi thumma igtasal indama afaka min igma'e napatunayan sa propeta sallallahu alaihi wasallam nang siya ay uh, mawalan ng malay siya ay naligo nang bumalik ang kanyang malay kaya ito yung mga alituntunin na ating tinalakay sa ngayon, sa mga alituntunin ng pagligo, kaya kinakailangan pa nating saliksikin ang mga karagdagang kaalaman na tumutukoy sa mga ganitong uri ng ating mga tungkulin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.